Samantala, Bagong Batayan sa suspensyon po ng klase, ipinaalala po ng Department of Education. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Muling ipinaalala ng Department of Education o Deped ang bagong batayan sa suspensyon ng klase na inilabas ni Secretary Sonny Angara bilang kapalit sa patakaran na ipinatupad noong panahon ni dating Secretary VP Sara Duterte. Sa bagong guidelines, kung walang tropical cyclone wind signal, rainfall warning mula sa Pag-asa ang susundin. Sa yellow warning, walang automatic suspension at LGU ang magpapasya. Sa orange warning naman, dapat agad magsuspende ang school heads mula preschool hanggang grade 12. Sa red warning, automatic ang suspension sa lahat ng antas. Kapag may pasok na at biglang tumaas ang babala, responsibilidad ng paaralan ang kaligtasan ng mga estudyante at hindi agad sila pauuwiin kung delikado. Hinimok ng DepEd ang publiko na hintayin ang opisyal na anunsyo ng LGU o paaralan sa mga ganitong sitwasyon upang maiwasan ang kalituhan. Samantala, ilang bayan at lungsod sa Pangasinan ang nagsuspindi na ng klase ngayong araw dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan na dulot pa rin ng habagat. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.